Baik. Abdan ko long. Ah. Sige na. Ito nga, alam ko sa Oh, sige. At ito mo dito sa. Ito nga sa ito. Dilakas mo sa office na rin. Mahir makita ko. Iyan ako diri sa pinanglag ako. Wala iyata na. Murag garibo pa. Datuan yung bata. Nagilong, kita kali man. Ahon. Ada, kami mo ito. Tara. Iya, ada ko untuk kena usul dulu. 3 sila. Ha? 3 sila. Pero daghang bugas no. Ay guys, allowance. Mga rata. Na, yan mo rata, akapira. Iha dyan sa Oh, saan na suluganan sa butcher ko? kung ano. Ito? Nanti mo na po na rin yung tanong na ito. Aha. Okay. Isirap lang leo. Hindi, ang gananan, pwede mo. Ako na. Parang gananan mo sa... Oo. Sa pinuwa ang bildo sa wisdom ang eyeglass mo. Bakawili apa sa diri lang ang ako. Go, dumali sa kulumpe. Kasi nawa. Ako eyeglass pa na hambog. Eyeglass? Oy, abusa. Ano ba? Ay, Ano ba? ay salamat ka lang sa kagbata. Ito man, wa. Kita. Parang siya na siya. Ay, medyo tapos ni ani buat ni. Dito kung ano. Dito pwede buhay ko on. Ha? Butcher,